guys. Ito guys, sa putol na. Ito putol na. Putol na guys, putol. Suksok na natin dito guys. Yan. Ngayon guys, i-pwesto lang natin. Saan siya may pwesto? Hello guys, another video guys. Mayroon naman tayong gagawin guys, pang mix ng arena. Ito guys, may tube ako, stainless tube. Meron na akong mga binend na ready to may mga number to guys. Guys, ito tayo guys sa number 1. Sok lang guys, center lang. Ito number 2. Sunod lang siya guys. Yan, tabi-tabi lang. Dito ang bilang isa, clockwise. Yun naman sunod lang siya guys. Katabi-tabi lang siya. Ayan. Tabi lang din. Ayan. Tabi-tabi lang. 5 na. Number 6. Wala naman itong There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you. Last white last. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Ano guys, intro na siya guys. Ngayon guys, lagyan natin yung tube na maliit sa loob. Siya ang mag-itit. Ang mix sa arena, haba o. Guys, tapos na ang aking ngayon guys, ipipress ko to. Nanghanap pa ako ng sa opisina namin ng crimper, high press. Ipress ko hydraulic crimper. Ipress ko to para mahigpit, hindi na matanggal. Doon sa opisina ko natutapusin guys. I-umpisa ko na ito muna ngayon. Okay guys, bye bye guys. Sana nasiyahan kayo sa aking video guys. Bye bye guys. I love you.